Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Litub. Taong 1978, Bagakay, Albay. Itong mga panahong ito, manlalako ng mga isda itong si Litub. Matyaga niyang binabaybay ang lugar ng Tabaco at Legazpi, maibenta lamang ang kanyang mga isda. Ang tanging katuwaan niya lamang noon sa kanyang trabaho ay ang kanyang nag-iisang kalabaw na siyang humihila ng mga paninda niya. Bagaman may kapansanan ang kanyang isang paa, pilit pa rin siyang nagtatrabaho alang-alang sa kanyang pamilya. Ang ama kasi noon ni Litub ay isang manginginom at walang ginagawang kabutihan sa kanyang pamilya. Kapag nagkataong wala sila doong may abot na pera, binubugbog nito ang kanyang ina. Kaya upang maiwasan ang ganoong hindi pagkakaunawaan ng kanyang ama't ina, siya na lamang ang nagkakayod kalabaw para naman kahit papaano'y makaraos sila sa bawat araw. Isang hapon, kakauwi lang noon ni Litub. Tuwang-tuwa siya noon sa kadahilan ng hindi siya inabutan ng gabi sa daan. Bago pa man niya marating ang kanilang tahanan, bumungad sa kanya ang kanyang amang lasing na lasing habang panayang pagsisigaw sa kanilang bakuran. Nang masipat siya nitong papalapit, dali-dali naman siya nitong tinawag na para bang meron itong nais sa kanya. Litub, may dala ka ba dyan? Baka naman pwede mo kami mabigyan ng isang bote. Wika ng kanyang ama. Nang marinig naman ito ng kanyang kainuman, nanatili lamang yung walang kibo habang pangisi-ngisi. Pasensya na ho, tay. Nag-iipon kasi ako eh. Tsaka naubos ko na yung sobra para dito sa karning binili ko. Medyo nakakasawa na din ho kasi ang palaging isda ang ating ulam eh. Mahinahong wika ni Litub. Nang marinig ito ng kanyang ama, dali-dali naman siya nitong nilapitan ng padabog. Sa puntong yon, wala nang nagawa noon si Litub kundi ang mapatingin sa lupa habang patuloy na iniisip ang kanyang susunod na gagawin. Paglapit ng kanyang ama sa kanya, bigla naman itong pinilipit ang kanyang tenga at kasabay nito ang pag-unday sa kanya ng isang malakas na suntok sa kanyang tiyan. Matapos itong gawin sa kanya ng kanyang ama, pinagmumura siya nito at sinabihan ng kung ano-ano. Alam naman ni Litub na wala siyang karapatang sumagot, subalit noong mga oras na yon, hindi na niya nagawang mapigilan ang kanyang sarili. Pagkatapos ng lahat ng ginagawa ko sa inyo, ito ang susukli ninyo? Hindi naman natama yan, tay. Tingin niyo ba madaling kumuha ng pera? Halos ako na nga ang gumagawa ng mga trabahong dapat responsibilidad ninyo eh. Gumising ka naman, tay. Hindi lang sa alak dapat umiikot ang mundo mo. Mangiyak-ngiyak na wika ni Litub habang patuloy na dinaramdam ang sakit ng kanyang tiyan. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagtatalo, doon naman dumating ang kanyang ina na dali-dali din silang inawat. Umiiyak na din ito sa takot na baka kung ano naman ang gagawin sa kanya ng kanyang asawa. Maya-maya pa, laking gulat na lamang noon ni Litub nang hawakan nito ang buhok ng kanyang ina habang nagsasabi ng, Para siya lang eh. Di ka pa makapagbigay? Sige, mamili ka. Sasaktan ko ang ina mo o bibigay ka? Huh? Nang marinig ito ni Litub, muli na namang bumalik sa kanyang katawan ang labis na takot. Ayaw na ayaw niya kasi noong sinasaktan sa kanyang harapan ng kanyang ina, kung kaya't wala siyang magagawa kundi pagbigyan ng nais nito. Habang nananatili siyang tahimik sa kanyang kinaroroonan, bigla namang nagsalita ang isa pa nitong kainuman ng,
Tama nga naman, Litob. Pagbigyan mo naman kami. Tandaan mo, napapahiya dito ang ama mo. Nang marinig ito ni Litob, ninais na lamang niyang ibigay ang iilan sa kanyang ipon ng hindi umiimik. Matapos itong makuha ng kanyang ama, agad naman sila nitong tinantanan nang walang kahit na ano pang sinasabi. Habang umiiyak noon ang kanyang ina, dahan-dahan naman itong hinagkan ni Litob at ginabayan papasok sa kanilang tahanan. Ilang oras pa ang lumipas, kumain na nga silang magpamilya ng hindi umiimik. Inaasahan na naman kasi nila noong magwawala ang kanilang ama pagpasok nito sa bahay nila. Nay, umalis na lang kaya tayo dito. Hindi ko na kayang pinapakita sa atin ni tatay eh. Labis na akong nahihirapan kasi sa akin na ho lahat napupunta ang mga trabaho dito sa bahay. Wika ni Litob. Anak, kahit gaano pa kasama ang tatay mo pa rin siya. Hayaan mo na lang. Baka dumating ang panahong mamulat din siya sa mga pagkakamali niya. Kahit papaano anak, tandaan mo, naging mabuti din siya sa atin. Sagot naman ng kanyang ina. Nang marinig ito ni Litob, ninais na lamang niyang palampasin ang mga nangyari. Halos hindi niya kasi noon matiis ang kanyang ina sa kadahilan ng ramdam niyang lahat ay ginagawa nito para lang magkasama sila. Ilang oras pa ang lumipas, ninais na nga niyang magpahinga. Maaga pa kasi ang punta niya bukas sa dalampasigan upang mamili ng mga isda. Habang nasa kasagsagan siya noon ng pagtulog, bigla naman siyang napabalikwas nang marinig niya ang kanyang ama na dahan-dahang pumapasok. Padabog ang paglalakad nito at halos matumba-tumba na yon sa sahig dahil sa sobrang kalasingan. Sa pagpapatuloy ng pagramdam dito ni Litob, narinig niyang merong kausap noon ang kanyang ama. Ang ginawa niya, dahan-dahan siya noong gumapang patungo sa kurtinang namamagitan sa silid niya at ng sala para makita kung sino ang kausap nito. Pagsilay ni Litob sa may pintuan ng kanilang bahay, laking gulat na lamang niya nang makasilay siya ng isang lalaking malaanino ang kulay ng balat at nanlilisik ang mapupula nitong mga mata. Hawak-hawak nito sa ulo ang kanyang ama habang patuloy na dinidilaan sa muka. Matapos niyang masilayan ang bagay na yon, agad naman siyang natunugan ng nilalang na siyang naging sanhi upang kumaripas ito ng takbo papalayo sa kanilang tahanan. Dahil sa mga nangyari, halos hindi magawang makagalaw ni Utal sa kanyang kinaroroonan. Ilang minuto pa siya noong natigilan hanggang sa masipat niya ang kanyang amang pumasok sa loob ng silid ng kanyang ina na para bang walang nangyari. Ang ginawa naman niya noon, dahan-dahang lumapit sa kanilang pinto upang saraduhan ito. Pagbalik niya sa kanyang silid, halos hindi naman niya magawang maipikit ang kanyang mga mata sa takot na baka muling bumalik sa loob ng kanilang tahanan ang nilalang. Ilang araw pa ang lumipas, nakalimutan na ni Litob ang pangyayaring yon. Hindi niya ito gaano pang inisip dahil sa sobrang pagkaabala niya sa kanyang trabaho. Iniisip na lamang dinoon ni Litob, maaaring pinaglaruan lamang siya ng kanyang mga mata noong mga oras na nakita niya ang nilalang na yon. Isang araw, habang nasa kasagsagan siya ng kanyang paglalakbay patungong Tabako, bigla na lamang siyang natigilan sa kalagitnaan ng daan. Narinig niya kasi noong may kumalabog sa ilalim ng kanyang sisidla ng mga isda na para bang may kung anong hayop ang naligaw doon. Hindi naman inisip ni Litob na maaaring buhay pa ang mga isda sa kadahilanang nakalagay na ang mga ito sa yelo bago pa man niya ito kunin.
Pagbukas niya noon ng mga sisidla ng isda, tuluyan namang nawala ang tunog sa loob nito. Labis-labis na noon ang pagtataka ni Litub sa kadahilanang kapag binubuksan niya ang sisidlan, kusang nawawala ang tunog. Ngunit kapag ito naman ay kanyang tinatakpan, mag-uumpisa na naman itong tumunog. Sa ilang minuto niyang naririnig ang ganoon sa may sisidlan, ninais na lamang niyang panatilihing bukas ito hanggang sa marating ang lugar na kanyang pagbebentahan. Yun na lamang ang naisip noong gawin ni Litub para naman kahit papaano magawa niyang makita ang hayop na maaaring nagtatago sa loob nito. Sa ilang minutong pagpapatuloy ng paglalakad ni Litub, wala naman siyang nararamdamang kakaiba hanggang sa dumating ang puntong nagkaroon ng lilim ang mga isdang ibinenta niya. Pagtago ng isang isda sa ilalim ng sinag ng araw, laking gulat na lamang ni Litub nang masipat niyang gumalaw ito sa isang sisidlang punong-puno ng yelo. Dahil sa pangyayaring yon, bigla naman siya noong natigilan dahil sa labis na pagkagulat sa kanyang mga nasilayan. Para masiguro niyang hindi siya noon namamalikmata, ninais niyang kunin ang isda at titigan ito ng malapitan. Nang akmang hahawakan na niya noon ang isda, bigla naman itong nagpumiglas na siyang naging sanhi para bumagsak ito sa lupa. Bagaman nasa lupa na ang isdang yon, patuloy pa rin ito sa pagpupumiglas hanggang sa dumating ang puntong nakaalis na yon sa lilim ng puno. Pagtama ng sikat ng araw sa katawan ng isda, bigla na lamang itong tumigil sa pangingisay at kasabay nito ang kanyang pagluwa ng isang malaperlas na bato sa kanyang bunganga. Nang makita yon ni Litub, agad naman niyang kinuha ang bato at dali-daling ipinasok sa kanyang bulsa. Kinuha na din niya noon ang piraso ng isda, ngunit napagpasyahan niyang hindi na lamang yon ibenta. Matapos ang mga pangyayaring yon, muli na naman niyang ipinagpatuloy ang kanyang paglalakad na para bang walang nangyari. Pagdating niya sa merkado, agad naman niya noong isinalansan ang lahat ng kanyang mga paninda. Bale, inaasahan na niya noong magiging matumal ang kanyang kita sa kadahilanang huling-huli na ang kanyang pagdating. Habang naghihintay noon si Litub sa mga parokyanong lalapit sa kanya, patuloy naman niyang pinag-iisipan ang tungkol sa batong nasa bunganga ng isda. Ay, nakakapagod. Sana dumami ang bumili ng isda ko para makauwi na ako. Wika ni Litub sa kanyang sarili. Matapos niyang mabitawan ang katagang yun, bigla naman niyang nasipat ang iilang mga tao na papalapit sa kanya. Halos lahat ng tumitingin ng kanyang isda noon ay bumibili ng humigit sa 1 kilo na siya namang labis niyang ipinagtaka. Ang naging palaisipan noon kay Litub ay kung bakit ang iilan sa mga bumibili sa kanya nakabili na ng kanilang ulam sa tanghalian. Bagaman may katabi pa siya noong nagbibenta ng mga magagandang isda, nakakapagtakang hindi yun nagkakaroon ng benta dahil halos lahat ng parokyano ay nasa kanya. Matapos ang mga pangyayaring yon, naiwan naman siya sa merkadong walang natirang isda habang patuloy na nakatulala sa kanyang kinaroroonan. Ilang ulit niya mang isipin ang bagay na yon, wala pa rin siyang kaide-ideya kung ano ang mga nangyayari. Maya-maya pa, doon na niya napagpasyahang umuwi para naman kahit papaano'y maipahinga niya ang kanyang katawan. Habang naglalakad pabalik ng Bagakay itong si Litub, doon pumasok sa kanyang isipan ang batong iniluwa ng isdang nakalagay sa nagyeyelo niyang lalagyanan. Dala ng kuryosidad, ninais niya tong titigan ng husto sa pagbabaka sakaling makakahanap siya ng isang kasagutan sa batong yon. Habang patuloy niya itong pinagmamasdan, wala naman siyang napansing kakaiba sa bato maliban sa pagiging madulas nito. Nang makumpirma niyang walang kinalaman ang batong yon sa mga naganap,
Inisip na lamang niyang maaaring nagkataon lamang ang lahat. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga niya ang kanilang baryo ng ligtas. Dali-dali naman niya noong tinungo ang kanilang tahanan sa kadahilanang may daladala siyang pasalubong para sa kanyang mga kapatid. Pagbukas niya ng pintuan ng kanilang bakuran, laking gulat na lamang noon ni Litub nang muli niyang masipat ang kanyang amang lasing na lasing habang masayang nakikipag-inuman sa kanyang mga barkada. O Litub, ba't ang aga mo ha? Bungad ng ama niya sa kanya na lasing na lasing. Ubus na ho ang paninda ko kaya maaga ako nakauwi. Si Inay Tay, nasaan ho? Sagot naman niya rito. Nandiyan sa loob. Ay niya ba hinihintay? Siya nga pala. May pera ka ba dyan? Pandagdag lang sa inumin namin. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Litub, agad naman niyang iniabot ang kakarampot na salaping kanyang hawak-hawak. Hindi na niya noon ninais pang umangal, gawa ng umiiwas siya noon sa gulo. Ayaw niya na kasing maulit pa ang nangyari dahil baka hindi na niya magawa pang mapigilan ang kanyang sarili. Matapos nila noong mag-usap, agad naman niyang tinungo ang looban ng kanilang tahanan ng hindi umiimik. Pagpasok niya doon, nakita niya ang kanyang inang nakaupo sa silya habang tulalang nakatitig sa kawalan. Nay, anong nangyari? Sinaktan na naman ba kayo ni Itay? Mahinahong tanong niya rito. Hindi naman anak, pero yung pagkain para sana sa amin, ginawa niyang pulutan ng kanyang mga kabarkada. Kanina pa nga kami nagugutom anak Wala na kasi akong masaing dito. Sagot naman ng kanyang ina. Nang marinig ito ni Litub, muli na namang nag-init ang kanyang dugo dahil sa ginawa ng kanyang ama. Halos sawang-sawa na talaga siya sa mga pinaggagawa nito dahil kitang-kita naman niyang hindi na yon magbabago. Ilang minuto pa ang lumipas, mahinaho naman siya noong tumayo at kasabay nito ang dahan-dahan niyang paglakad patungo ng tindahan. Iniwasan na niya noong kausapin ng kanyang ama sa kadahilanang baka kung saan-saan naman magpang-abot ang kanilang talakayan. Habang nasa kasagsagan siya noon ng paglalakad, panay naman ang kanyang pagsumpa sa kanyang ama dahil sa galit na kanyang nararamdaman. Halos kulang na lamang ay patayin ito ni Litub sa pamamagitan ng kanyang salita, gawa ng wala naman itong silbi sa kanilang pamilya. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga siyang nakabalik sa kanilang tahanan. Kahit papaano, medyo naiibsan na noon ang kanyang galit, gawa ng nakita niyang natapos na sa pag-iinuman ang magbabarkada. Hindi naman ito nagwala sa kanila, na siya namang ikinapanatag ng kanyang kalooban. Pagdating niya sa loob ng kanilang tahanan, dali-dali naman niyang pinakain ang kanyang ina at iilan niyang mga kapatid na nalipasan na ng gutom. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, maaga pa noong nakatulog ng mahimbing si Litub sa kadahilanang tulog na tulog ang kanilang padre de pamilya. Inaasahan na niya itong magigising kinabukasan, kaya naman kahit papaano, magagawa niyang makatulog ng payapa at walang iniintindi. Ilang oras pa ang lumipas, bigla naman siya noong naalimpungatan nang maramdaman niyang napakalamig ng kanyang suot-suot na pang-ibaba. Hindi na kasi siya noon nakapagpalit ng damit dahil konti lamang ang kanyang kasuotan na pinagpapalit-palitan. Pagdukot niya noon sa kanyang bulsa, bigla na lamang nanlaki ang mga mata ni Litub nang maramdaman niya ang batong nakuha niya sa isda ang nagbibigay ng kakaibang temperatura sa kanyang paa. Pagsilay niya dito, bumungad sa kanya ang napakatingkad na liwanag na nanggagaling sa loob ng bato.
Kulay asul ang liwanag nito na para bang sumisimbolo yon sa kulay ng karagatan. Dahil sa iyo ng unang beses na makasilay si Litob ng ganoong bagay, kung kaya't dali-dali niya itong ibinalot sa isang tela at tinago sa ligtas na lalagyanan. Matapos niya itong gawin, agad naman niyang ipinagpatuloy ang kanyang pagtulog. Sa pagsapit ng umaga, biglaan naman noong nagising si Litob nang puwersahan siyang ginising ng kanyang ina. Umiiyak ito at para bang merong nangyayaring hindi kaaya-aya sa isang miyembro ng kanilang pamilya. Dahil sa kanyang nasilayan noon, dali-dali naman siyang tumayo at nagtanong ng, Bakit, Nay? Anong nangyari? Litob, yung ama mo, puntahan mo siya. Tingnan mo kung anong nangyayari sa kanya. sagot naman ng kanyang ina. Nang marinig ito ni Litob, agad naman niyang tinungo ang silid ng kanyang ama upang makita ang kasalukuyang nangyayari. Pagpasok niya sa silid nito, bumungad sa kanya ang napakaraming butlig nito sa katawan na punong-puno ng nana. Bukol-bukol na din ang pagmumukha nito na para bang dinapuan yon ng kulam o matataas na uri ng pambabarang. Matapos niyang masilayan ang bagay na yon, agad naman nilang isinugod sa isang albularyo ang kanyang ama. Hindi na ito nakapumiglas sa kanilang kagustuhan, gawa ng wala na itong lakas para tumanggi. Maya-maya pa, nadapo na nga sila sa tahanan ng albularyo na siya namang agarang tumingin dito. Lo, ano ho kaya nangyari sa sakit ni Itay? Umiinom lang ho yan kagabi tapos paggising namin kanina, ganyan na siya eh. Wika ni Litob. May kaaway ba ang ama mo? Sa unang tingin ko rito, iho, mukhang kinulam to eh. Wika ng albularyo. Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong hinilot ng bahagya ang braso ng kanyang ama para naman kahit papaano'y magawa niyang malaman ang kabuoang sakit nito. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid nila Litob, bigla naman sila noong nagulantang nang marinig nila ang sinabi ng albularyo. Buti nadala niyo siya rito ng maaga. Bukod sa nakulam itong ama mo may yanggaw na palang pumasok sa kanya. Ay, mukhang mahaba-habang gamutan ito, iho. Ho? Yanggaw? Paano naman humayayanggaw si Itay? Lasinggo yan eh. Nang marinig ng albularyo ang kanyang sinabi, tumawa lang naman ito at doon na nito ipinagtapat ang lahat ng kanyang nalalaman. Ayon sa albularyo, hindi malayong ang mga kumpare ng kanyang ama ang may kagagawa nito sa kanya. Kung sigurado nga sila Litob na ito lang ang kasama ng kanilang padre de pamilya, wala na silang maaari pang ibang sisisihin sa yanggaw nitong pumasok sa kalooban niya. Matapos itong mailahad ng albularyo, naging palaisipan naman para kay Litob ang lahat-lahat. Halos hindi niya kasi maisip noon kung bakit nagawa ng mga kaibigan ng kanyang ama na traidorin pa ito sa kabila ng katapatan nitong ipinapakita sa kanila. Iho, wala kang ibang sisisihin dito kundi ang iyong ama. Maaring nagnanais din ang kanyang mga kumparing maging kadugo nila ito, kaya ginanya nila. Sa ngayon, pasalamat na lang tayo dahil hindi pa gaanong kalakihan ng yanggaw na pumasok sa kanya. Wika ng albularyo. Nang marinig naman ito ni Litob, agad naman siyang tumingin sa albularyo habang sumasagot ng, Pakiramdam ko, Lo. Parang meron din akong nagawa kung bakit nagkaganyan si Itay eh. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagpakita niya sa albularyo ng isang bato na kanyang nakuha sa pagsuka ng isda. Pagsilay doon ng albularyo, maging ito man ay hindi makapaniwala sa kanyang nakita. Nang akmang ibibigay na ito ni Litob, mariin naman itong tinanggihan ng albularyo.
Ayon dito, nagtataglay ng isang kasumpa-sumpang sakit ang sinumang humawak sa batong yon kung hindi pa namamatay ang kasalukuyang nagmamay-ari dito. Inilahad din sa kanya noon ng albularyo na ang kanyang nakuha ay isang mutya ng Haring Shokoy na hindi basta-bastang nahahawakan ng tao. Kilala din ito sa tawag na suka ng isda. Pinayuhan din siya nitong ibalik yun sa dagat hanggat wala pa siyang gaanong napipinsala sa kadahilanang ang ganoong uri ng mutya ay nagdadala lamang ng labis na kamalasan sa taong nagtatanga nito. Matapos itong malaman ni Litub, agad naman siyang tumungo sa dalampasigan upang itapon ang batong yon. Ginawa niya ito sa pagbabakasakaling sa pamamagitan ng pagtapon dito, maibabalik niya sa malusog na pangangatawan ang kanyang ama. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman na kahit bitawan niya pa ang mutya, wala nang magbabago sa kapalaran ng kanyang ama. Pagbalik niya noon sa tahanan ng albularyo, tanging panlulumo na lamang ang kanyang nadatnan nang masipat niyang tuluyan ng namaalam ang padre de pamilya nila. Hindi na niya inalam sa albularyo kung papaano yun nangyari, gawa ng kitang-kita naman niya sa pagmumuka at katawan nito ang labis na paghihirap at sakit na dinanas. Magmula noong namatay ang kanyang ama, hindi na rin niya nakita ang kumpare nitong palaging kainuman sa bahay nila. Bagaman ganoon ang nangyari sa pamilya nila, hindi pa rin nawala ng gana si Litub na ipagpatuloy ang kanyang responsibilidad sa kanyang pamilya. Naging masaya naman sila noon sa kadahilanang kahit papaano, wala nang magpapatagdag ng problema sa kanilang pamilya. Ilang taon man ang lumipas sa buhay noon ni Litub, patuloy pa ring sariwa sa kanyang alaala noong minsang tinangka ng kumpareng aswang ng kanyang ama ang iyang gawin ito at noong nagtangan din siya ng isang mutya na kung tawagin ay suka ng isda. Okay, opinyon ko sa kwento. Linawin ko lang yung suka ng isda, mutya daw ito ng hari ng mga Shokoy. So, hindi ko alam kung bakit siya tinawag na suka ng isda. Siguro kasi galing sa isang espesyal na isda tapos parang sinuka, di ba? Pero ang pinagtataka ko lang, kung bakit kamalasan ang hatid nito sa taong nagtatangan, unang-una, ang daming bumili sa kanya ng isda, di ba? Doon pa lang alam na eh. Pangalawa, ano ba yung tatay nila sa bahay? 'Di ba peste, namatay. Doon pa lang swerte na sila, 'di ba? Yung dalawang 'yon. Kaya ang ipinagtataka ko, paano to naging kamalasan sa isang tao? No, siguro kung iniwan to ni Litub sa kanya, baka saksakan na to ng yaman ngayon. Yung albularyo siguro naiinggit lang, 'di ba? Hindi natin masasabi o hindi niya rin talaga alam kung para saan yung gamit na 'yon. Tsaka yung itsura ng mutya, bilog tapos may kulay asul sa loob na parang dagat. Doon pa lang 'di ba parang kahali-halina na. Pero ewan ko, kung may mga eksperto diyan na nakakaalam, comment naman kayo sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.